broadcasters nyo for this playoffs game number 1. Mga kaibigan, Bren Esports and Execration, sino nga ba talaga ang malalaglag sa ating lower bracket? Yan ang ating malalaman for this playoffs game number 1. So for this one, narinig natin sa mga panel and probably for the whole regular season, Bren Esports, ito talaga yung super team natin, gold medalists for the SEA Games. Kumbaga, the synergy is there. While for Execration, isa sa mga fan favorites natin, Prof B, for this tournament. Tama ka naman dyan, Beshi, ate mo, Chantel. Pero napansin ko sa lineup dito ng Bren Esports, kung titignan mo, yung mga hero nila is composed sa mga mabibilis mag-clear ng wave. Para sa mga kung busy ang Hanzo going sa jungle, medyo hindi sila mamumroblema to control their lanes. Look at that, meron silang X-Board to balance the lane. Yung Hanzo and Johed, may mga skills sila na kansama clear the lanes very quick na hindi masyadong kailangan ng tulong. Ang kailangan lang mismo dito ng Execration is kuhanin yung early game, having that Harit plus Bruno combination. Mas madali ang rotation para sa kanila. Makatit! Kumbaga, dito para sa lineup ng Execration. Pero anyways, pinag-armor. Si Bren Toko natin sa may top lane. Nandito pa si Chakno with that wild of nature, mga besiwap. Pero mukhang delikado to. Nandito rin din naman ang Bren Esports for the back sa ating top lane side. Napakainit agad ng ating laban, mga kaibigan. Unang pasok ng MPL playoffs ngayong araw. And mind you guys, let us not forget Terizla was once part of the meta na ginagamit ngayon ng Execration. First blood. Nakuha ni Doc Ribo natin ngayon sa ating laban. Yes, at hindi pa tapos sa ating top lane. There is the players for Execration, both with Bren Esports, pero hindi mirror. Yung nakikita natin ngayon sa laban na to. So, Bren is there, ready sa kung ano mga ibabato na Execration. Alam mo, Chantel, nakita ko dito napapush yung top side dito ng Bren Esports sa ginagawa nila na medyo nagkaka-delay with regards sa kanilang rotation. Pero hold that thought, si Hate medyo pulado dito, going out muna. And napaka-trigger very aggressive cut na inabangan dito ni Few na hindi masyado napansin ng Execration. Mukhang susundan pa ata, nauna, Chakno. Tamang chill lang. Grabe yung Johed doon actually. Comment on Few on that follow-up play. Come from his Johed. Kasi alam natin si Johed, early part of the game, meron na talagang damage. It's just that kailangan lang talaga ng tama pasok pa rin. Last here for Coco. Napaka-grabe na yung damage. Bang! Agad with a double kill for the hands on this match. 4-0 agad sa ating penalty zone na. Top lane na ito natalian sa review pero napatay lang din naman. 4-1 is the score, mga kapatid, sa ating laban ngayon. Coco all this export tuloy-tuloy lang regardless kung may frag armor or wala. Automatic the damage is there. Tuloy-tuloy lang as much as possible. Napansin ko once na nag-level 4 yung mga hero dito ng Bren Esports, they start rotating na very aggressive. Ginagamit yung mga skills nila to pick off specific heroes. The rotation is very wise sa ngayon sa Bren Esports. Now, they're trying to hold their top turret na nade-delay din ng Execration in terms of objective. Ang pinaka-iniisip ko dito is kung ganito yung pressure dito, maaari mawala ng map control ng Execration having that marksman. Mukhang kailangan nila talaga banggain ang Bren Esports na ginagawa. Yes. It's dapat, all about the buwelo agad. Actually, Beshi, kung mapansin natin dito sa trend na Execration, pagka sila'y lumalamang pagdating sa gold, under early part of the game, sila'y lumalamang. So, question here is, for this game number 1, kung maisasagot pa nila yung binabato sa kanila ng Bren Esports kasi din sa top lane, Taman Force, ginamit na dito ni Hate, pero yung nga lang napatay lang din naman sa player cover Execration. Naku, nandito na Coco, napatay lang din naman parang Chakno natin, feeling blessed nga naman para sa ating Friday game. On to this match, last team nandito lang naman naka-ready sa ating top lane side pero wala siyang heater, medyo delikado ito. And kita natin ito, fight to ating score, naka-ready dito ang Execration, naka-ready ng Bren Esports, pero disengage for the both teams. Hindi pa tapos ang disengage muna. Just a follow-up damage coming from this hand. So just to pick this one off, nakuha nila dito. Si Estes is still a good sign to stop the force push na pinapakita ng Execration to delay things up. Nakikita mo right after nila pumikoff, yung discipline ng Bren Esports, bumabalik sila sa usual defensive strategy nila. Sinasalubong nila yung potential push kasi pumipwesto si Execration dahil look at the life turret dito sa top side ng Bren Esports. Medyo delikado na. Ang gagawin parang binibait nila yon
once na nakapagbuo ng rotation doon, tsaka nila gugulatin na babanggain nila yung ganong rotation. Oo, baga dito for Bren Esports, kailangan nilang bantayan, knowing nandun talaga full pack yung Execration sa ating top lane side. But anyways, Lumiko! mga kaibigan, sa bottom lane side natin, Ribo! si Paring Ribo, napatay nila Zapdo na Terizla, pero Zapdo Buhay! dito buhay pa rin, mga kaibigan, because of that help come from Eto Max. Atlas, Dahil ikaw- galing, come from Execration talaga, ginugulat natin dito, or nakita natin yan, Number sa force sa middle lane side, Cardsy is going down by the hands of hate sa ating middle lane side, and a turret naman ang sagot dito ng Bren Esports. So good trade na rin, although map control is on the side of Execration. Baka makadalawa pa sila objective dito sa bottom side. Lumiko na rin yung si Chaknu going sa bottom side dito while they're taking the turtle naman for the side of Bren Esports. Let's see kung ano magiging decision nila later on going on to the mid game time natin. Oh, actually, Prof. B, what's good in this game is that napipilitan dito si Cardsy. Although, yes, nasa middle lane siya, pero force siya dito ng Execration na sumama na agad pagdating sa team fight. Lagi na sinasabi si Hanzo, sobrang kati niya talaga pagdating sa late game. Pero for Execration, knowing that they have the Estes on their lineup, sinispeed up nila yung mga bagay. And this Grak, feeling blessed Grak, di ba rin Chakno dito for Execration talaga. Ready na mag-TikTok after this game kasi napaganda ng performance na ginagawa na. Pero anyways, Bren Esports, kilala natin yan. Ready sila pagdating sa late game at kaya bumawa ng wild card dito para kay Chakno. Si Ribo, wala ng buhay. Dapat ay dito Edo Max mga kaibigan. Last dito, wala na rin buhay. Pero kita natin dito Execration taking that middle lane turret sa mga ating laban ngayon. And napatay din ang isang player coming from Bren Esports. Exchange after exchange, clash after clash ang pinapakita for both teams. Wala nagpapasindak dito. View, look at that, a very aggressive View. Ejector out. Where's the follow-up damage coming from the side of Bren Esports? Penalty zone, binigay na rin with the last insanity sa dalawang miyembro ng Execration. Sumabog sa mukha pero wala atang damage dito para naman sa kanilang Harden. Trying to control the Harden. There you go, namatay si Hate dito. Sumunod naman si Sapno. 2 down for the side of Execration. Grabe, binabangit na Bren Esports, sagot lang na sagot. Yes, lamang dito ang Execration na pagdating sa objectives, pero pagdating sa team fight or pagdating sa hero kills lang mga Bren Esports, makikita natin yung last now on that aggressive play coming from them. Pero Cardsy, walang buhay. Ang blue buff dito ng Execration at tanong makukuha ba? Last insanity come from Coco, pero rin ang Bren Esports. At sa laban ngayon, makikita natin si Cardsy ang napatay. Walang core hero dito, Team Bren Esports, pero habol din naman. Chakno, very aggressive with drop play. Pero kita natin dito, hinahabolan din naman. And 9-6 pa rin ang ating score. Napakainit ang laban natin for this game number 1. Prof B, talaga hindi natin alam kung sino ba talaga manalala pag sa team fight. And for Eto Max, ang ganda na pinapakita niya for this Estes. Tatlong nabasag dito, Chantel, ng Execration in terms of objective, pero lamang sa gold. O hindi na, umul na bigla ang goal dito for the side ng Bren Esports and Execration. Look at that, burning sensation pinapakita dito. Ni Coco, one shot sa mukha, Lasty taking a lot of unnecessary damage dito. Penalty zone just to hold this one up, counter initiate using that last insanity. Nako, Beshi, ang pinakamoto dito, easy. Pero very beauty, getting a kill for Execration. Napakainit ng ating laban. Mapansin natin for very cutie, that is the Scarlet Phantom agad for this Brunei. And for this Bren Esports team, medyo kulang sila sa DPS dito kasi mind you guys, if you have the hands on your lineup as much as possible, gusto mo kayo yung may map control para hindi mahanap yung Arino mo. Mahirap talagang hanapin ang Inino guys. Kahit ano aspect sa buhay, pero top lane side, nasira dito, na-execute. Na-aspeto pa nga, sir. And trying to defend the top side dito, clearing things up. The minions still focus fire pa ng Execration, doing a great job getting their objective. This is the right time to strike para sa Execration. Ramdam ko, lamang na sila sa map control. The hero lineup is there. Namomroblema ang Bren Esports kung paano nila babawin yung map control sa ganitong sitwasyon. Sooner or later, mag-online na dito si Benny Cutie, the Bruno. Yan ang pinakamalaki nilang problema. Plus, kailangan rin nila bantayan dito si Hate kung paano nila i-burst. Knowing na, alam naman natin shield nito eh. Medyo hindi madaling Kumbaga self-sustaining. Pero wait, sa top lane side dati mga kaibigan, napatay dito isang player confirm my Execution that is gonna be the Estes, which is for sustain. Pero pinaga-arbit dito ng Coco na wala na mga kaibigan. At last, with that, palibag boom, mga kaibigan, nagkaroon
nakaka-shield din si parang hate natin. Wala na po dito confirm Bren Esports for the double kill for parang Q. Another one! Medalist dito sa na corner lang din naman. And a kill for Bren Esports. Napakalutong na pagkakakill dito yung Zapno kasi sila nag-engage. Actually, nakita ko yung style na ulit ng Bren Esports. Ang call, call strategy, once ma-pick off ni Cardsi, si Etomax na Estes, wala nang sustain healing galing ditong Execration. That's the time, it's time to strike. Ang pinakita ng Bren Esports, kung titignan mo, ginamit yung Pinnacle Ninja ni Hanzo dito. After that, wala nang sumunod na defense or follow-up strategy ang Execration. Mukhang nabe-break na dito ng Bren Esports yung strategy na Execration sa ganitong sitwasyon. Yes, top about dyan, Prof. D. And let us not forget, ladies and gents, yung naging performance ng Bren Esports against STI. Wherein lamang na lamang yung STI. Pero nahabol agad nila because of the triple kill come from Carcy on the Lord side. And speaking of Lord is on the side of Bren Esports. Dadaan dito sa ating top lane side. We have the lightning truncheon here for Rebo. Additional damage for them and all the minion waves para sa ating lanes dito ay makikita natin Hanzo for the dive in pero naka-ready. Yung kinagandahan ng Hanzo talaga. Hindi mo alam kung kailan magpo-post. Hindi mo alam kung kailan mawawala. Pero alam mo at ramdam mo yung presensya niya. Exactly. Na medyo kinulong dito sila si Arrow. Isa gusto kong position dito is naka-ready si Atlas tsaka si Selena na nakadikit si Hanzo. So if ever hahanapin nila yung true form from the Pinnacle Ninja, ready to counter initiate. Look at that! Nakakawala dito. Isa lang nahuli ni Lasty pero Denny QT will fall. Ang kanilang core hero. Another one. Few as well. Double kill. Grabe pinapakita ni Hanzo dito, hindi nila mahuli. Hindi niya kailangan lumapit para tapusin. Triple kill. Mukhang makakuha pa ata dito. Nope. Still. Grabe. 4-man down for the side of Execration. Grabe. All I can say for this match, it's all about the DPS. Hindi na kailangan ng Bren Esports dito na kontrahin nila yung Bruno. Kasi kayang-kaya. Di pa rin correct sila natin on to this match. 17-9 ang ating score. Mga kaibigan, nakita natin kanina laman ng Execration pagdating sa team fight at pagdating sa objectives. Pero makikita natin ngayon, wala ng dalawang inhibitor turret dito ang Bren Esports for this game number 1. Hate, wala siya rin bibigyan na dati dito with a 2-4-2 score actually. KDA-wise, lamang ang Bren Esports pa rin sa farm. Lamang din dito ang Bren Esports. The question here is for Execration. Gaano nila katagal iso-sustain at gaano katagal nila aantayin na tumaba ang isang Bruno, knowing na yung Estes dito na pag tumagal na tumagal, mas lalo nilang kukontrahin. Exactly. Ano na lang hindi ko na nakikita nagiging effective na sa ganitong sitwasyon ang Estes. Dahil once na malaman ni Hanzo yung positioning ni Etomax using the Estes, auto pick off, then i-extend nila sa team fight, wala na magiging sagot yung Execration dito. Now, I think magiging clutch time yung paglabas ng Lord for me. Kailangan nila kuhaan to. Kasi lamang sila in terms of Lord fight eh. Bakit? Meron silang retry. So kung clutch time dito, medyo lamang ang grupo ng Execration. Ang pinaka poproblemahin nila dito is the positioning. Kasi si Lasty, hindi problema naman si Lasty dito para gamitan sila ng RKO, no? Yung kadena. Para mahuli sila. Meron kang tatamaan. Kumbaga, if you're a tank player, ang kailangan mo lang talaga maghanap ng window of opportunity kung kailangan ka mag-set up ng good play. And yun nakikita natin for Bren Esports. Yes, kanina may kita natin Execration, very advanced in terms of positioning pagdating sa mapa. Pero for Bren Esports, binaliktad nila yung sitwasyon. Yes, this is the Grak. The Philippines Grak, di pa rin Chakno. Pero Bren Esports is Bren Esports, the gold medalist for SEA Games started out to this match. Kita naman natin ngayon and Cartsy guys with that 9-2-7 KDA ang heavy carry dito or hard carry Bren Esports. Hindi na nga pinakita na nag-aggressive yung Execration for this match dahil pansin naman natin guys, pagdating sa goal in Bren Esports is the man on to this game. 5 seconds bago mabuhay ang ating Sanctuary Lord for Bren Esports. This is the perfect opportunity actually to secure this objective. Although guys, sinabi ni pare Prof din natin yung best works natin on this game, there is the retribution for hate. So medyo tama. On to this match. Ito, positioning na ng side ng Execration. They're trying to go ata sa Lord. Pinoposisyonan to ng Bren Esports as well. Pero look at the trap kung paano pinosisyonan dito ni Rebo.
yung vision na binigay nila kanina, bandang low side ng mapa. Nilagyan niya agad ng trap. If ever may papasok, alam na nila kung saan manggagaling ang side ng Execration dito. Pina-follow up lang nila dito. Si Chuck na medyo pumupulado dito. Nasan ang side ng Execration? Nasan ang ibang tropa? Dito, mamamatay na ata ang Lord. Ano to? Lord, sa mukha. Trying to destroy this one. I don't know bakit ginawa ni Chuck nung nasan ang ibang Execration team. Binitawan nila yung tank nila nang walang kapalit. Look at that, Etomax. Dito pumapasok masyadong malalim kanilang support, trying to reset. Nahuli na si Hit. Misposition ang buong Execration dito. Clutch time, Sapno going in. Dineflect ko sa mukha, nakuha dito. Safe para sa side ng Bren Esports. The Lord has been slain. Now, medyo it all boils down na medyo matagal nag-zone out siguro si Chakto on that part. Kasi super open siya for damage there. Wala siyang backup. And guys, one man down for Execution. Double kill for Lassie out of this match. Already na rin si Chakto to defend their pace for this game number 1. Mind you guys, this is 22-9 for the score plus the Lord on the middle lane. Kita natin dito ang Bren Esports talagang ginagawa din naman. And for that game number 1 to start of this playoffs, it goes to Bren Esports.